Construction worker patay matapos saksakin sa dibdib ng lasing niyang bayaw sa San Fabian, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nasawi ang isang 52 anyos na construction worker matapos saksakin sa dibdib ng umano'y lasing na lalaki habang nag-iinuman sa harap ng kanilang bahay sa barangay Tempragilig dito sa San Fabian gabi ng Mayo 23. Sa panayam ng IFM News Tigupuan, ayon sa mga rumespondeng tanod ng barangay, kasama muna ng biktima ang kanyang anak at lolo sa isang inuman nang dumating ang bayaw nito na umano'y nasa impluwensya ng alak. Hindi umano ito pinansin ng grupo kaya umalis ang suspect, ngunit maya-maya ay bumalik na armado ng mahabang bolo at doon sinaksak ang biktima sa kaliwang bahagi ng dibdib. May dalang armas daw po yung lalaki. Tapos pumunta din po agad kami. Magkakapamilya din po yung mga sinabi sa amin, magbayaw, tsaka mag-ama. Ang andun po mismo sa lugar na nangyari. Agad na sinugod ang biktima sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival ng mga doktor. Agad namang naaresto ng mga rumespondeng pulis ang suspect habang na-recover sa pinangyarihan ng ginamit na bolo na may habang tinatayang 12.5 pulgada. Samantala, nagbabala naman ang barangay sa mga residente ukol sa responsableng pag-inom ng alak. Isakto lang po natin ang pag-iinom kasi hindi natin alam yung nasa isip natin. Kasama mo mula rito sa IFM News Tigupuan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.